sige ko napita kay para makita ko ninyo kay na ay lampshade color yellow. Pero ako half insomnia, half katulgon kay expect nga katulgon na mo guwapit, pero ako lang tagad lang ako ang ba akong vlog na makumpleto siya o kuan produce. Secret sa tulog na, of course, kadlaw na manggod, alas 2 na, hapit na mag-stress. Normally, di na ako nagatulog imay ang orasa. Pero, mara ko kinsumya, mara akong, ka-feel ka anang katulgon ka, pero imong brain, dili mahimutang. Pero katulgon, jud ka ika, pero dili lang jud mahimutang imong una sige lang, siguro ka-excited kay ko sa akong vlog. Unsa pa na-excited na ako. Karang mo ko'y gipalit. Wala mo ko'y gipalit, pero medyo na-excite lang ko. For no reason. I don't know kung anong grabe kayo ka-excited. Dahil ko ideas akong mind. Dahil ko research. So, kawala tagad ko nga ma-upload lang ako ma-produce lang ako ang video. Nag-vlog na lang ko. Kadlaw na guys. Patulog ko niya. I'm sure duway ko makamataan ni masiguro ito na. Hopefully di ko luya o mapuhon kay si Chris na i-meet up. And yung gusto nga hagar siguro na may laran pa ko pag kulang sa tulog kaya kung ay pag-smooth tapos maningkamot ko nga matambok ko mugiin ko gamay o kabalong mo nga na mahadlo ko mo na mamitimbangan mahadlo ko mo timbag kay sukad nga nagkasakit ko 3 times in a row last month ata yung baba akong timbang from 51 to 50 and then drastically went down to 45. So murag na-discourage kay niwangon ba ako skinny bone magod ko manang hapit na siya ma-produce kamaya lang yung kulang hindi na ko siya upload karon og mapa pero gusto na ko siya ma-watch excited lagi ko. Hi guys, good morning. Abi na kog makamata kog udto. Chris woke me up to finish the not finish but to put what's that my dear description and tags sa vlog na ako kay iyang gi-upload akong vlog. Very sweet of him to upload my vlog while I'm sleeping because of course he woke up earlier than me because he went to bed very early because he took medicine. So muna ako udto na and I expected that I will wake up at around 12 p.m. Surprisingly, I woke up at 9 and I don't feel sleepy. Maybe later today sleepy ko niya. So magnap lang ko niya pag feel na ko nga sleepy ko. And to na kay kawalo kong ila kung kuan basta madunggan ko nila ila kung tawag kong para mukaon. Na-upload lang ako ang vlog guys. Yes. Today is mas faster ang kuan count today my dear no. Ang internet. Yeah, well, faster. Last night grabe ka. Nabuang og ginulat og kuan download og music. Oh hala, I need to
I need to update my description kasi kinahanglan ako ibutang ang kinsa itong mga music na gamit na ako. Uy, dili ma ako pagkastorya. Kung asa na ako nakuha o kang kinsa to nga mga music akong gigamit. Ako lang gilista gabi kay danghag be kay ko. Now, hindi mo kabat. Hindi. Hi guys. Oy, black eye kay ko. Yes, my skin's getting better. Nag-enjoy ko sa akong vlog lang to gabi kay kanang kuan pa, kanang road trip bitaw. Gunita na ba akong kuan ako ang camera. Pero secure siya kay gihikot man ako ni siya. Isa kadit lang. Kani siya, gihikot na ko sa kamot, tapos secure na akong kamot. Although, lihok lang siya. Di siya pareha ng na kay camera holder sa imong car. Ang butog, asa naman ang makita eh. Kapag ko wala may budget. Oh, baby. Oh, baby. Umadalas, lumalabas. Mga niya ko yun. Buwang ko na niya. Tatawaghan ka karon. Magwakwak ba? Ang mukha, bigyan na siya magwakwak. Mukha mga lagmuan na. Tarong? Dili tarong. Ooh, wow. Isa pa. Oh. Di manambok. Patambuko lagi ko niya daw. Napa. Dili ko tong cake kakadagan na kayo. Kani mo niya mong gikaon gabi. Tapos giprito lang niya balik. Tapos beef loaf. Di man siya makaon gulog ka ng pork kay. Siya di manambok. Usa man na imo ni pa sa kwatanan. Habalik ko. Go. Napay. Napay. Unsa ni? Sige. Sila. Tula-tula nga saging. Lat. Cassava cake, tapos mousse cake. Kinabot si Kuya Ellens. Kuya Ellens akong tawag yate kay mo kaila sa iyang pangalan. Tapos beef loaf and fried chicken, tapos rice. Gibilbil na ba ko ng white rice. Pretty. Imbis nga What's nagka-abs na kunuhay ko. Balik na po siya kay pinaka-hard na ipa-flat ni mo sa mong side sa mong tummy is kanang lower or bottom tummy ni mo. Grabe kay pusunon man ko. Pero dapat rin sa may upper part, dili ra kayo. Dili ra na siya abs diya. Pero kaning lower part na ako, stang lisura. Taon so guys, kay baka kuyapan ko sa kagutom. Facebook na po. Antirapahan dyan niya ba? Ako mama kayo, mahimot ko sa mama pag Facebook. Kaya nga. Inaanak kayo. Sige guys, ay makaon sa ko. Mag-nap ko. Karang taod-taod guys kay para nag-drive na ko niya, di ko katulgon. Lisod kini mag-drive ka katulgon. Diyos ko Lord, kinahanglan yun yung sigahon yung mata kay na-experience yun ako nakatulgon kay mag-drive. Wata na ako nabukol, no? Pigsat maguna ako na gabi ikod. Maski dili pa siya, ano. Mamaro kong nabukol, nabot. Sakit siya. Sige guys, magdaps ako ha. Mata ko niyang taod-taod. Excited ko magtaog ka ng movie. Sige. Huwag pa brush. Matarang po ko yung taod-taod. Pila lang ka minutes pa para gain more energy. Ginusara ko ng kaon-karon. Giyas na ako si Chris na magdunga may kaon pero tulog ko man siya. Laay kini ikaw rin sa magkaon. Masaya may hubos ko. Para sabi lang. Nag-picture ko dahil sa mga kuan ako, mga salina ipambaligyan ako sa akong IG shop.
katong si asa ko pre-love pa more kung IG shop. Actually, kana bitang nga mga salina. O pala ko na nagamit. Pero, daghan naman good sila. Tapos, ako lang pong baliki. Pampilian na lang na ako ang mga mubo sa kuha. 5'3" man akong height. Tapos, pang 5, flat 5'1", 5'2" man ang mga salina. Magkaon sa ko guys, nagkaon din ko kasaga cake, tapos giniling yung luto sa akong ate Marcel. Hindi siya nakakaon na nakadi mo siya nakakaon ng baboy. Ako actually, nagplano ko nga hindi na ako makaon ng mga, hindi na ako makaon baboy inta. So good, inigsugod na ako 30 years old kay dili mayo, dili healthy ang baboy sa imong health. Na ingon stobe tinuod kaon sa ko guys, mingaw kamera sa mga iring. Hi na ingon stobe makuchod, di ba Tobs? Bi na tubag siya na ako. I just woke up. Sinong nung kanang maglantaw mi yung kuan, mag-watch me og movie unya. Banding. How long did I sleep? I slept for like 14 hours or 16 I hours? was actually very sad. I was eating by myself. It's a side effect of my new medicine, my sleeping pattern. Sometimes I sleep not at all, and then other times I sleep for like 2 days. Yeah, but his medicine is better than the other one. Right? But Yeah. it's expensive than the other one. No, but that's because we got the dissolvable kind. But next time I'm gonna get the full bill. Yeah, but it's 300 each, no? Wow. For the 300 each. Imagine I bought good for 2 months and then we spent 20,000 plus. Oh my goodness. Sometimes they say health is wealth, but sometimes health But the takes VA your will wealth. but the VA will refund that money that we spent for the medicine. But we have to follow up. Yeah, we have to follow up. And Yeah. ala, I have to call the VA. Oh, you have to call the VA. Low light. Pag low light ka ni, klaro ko mga shadowy sa akong face. Pero, I just wash my face. Very sinaw pa siya. Napay mga scars. Pero, siya, kanang, di na kayo siya grabe kaayo. Kani, isultihan to man gani more kung nabukol ala ko anting kung nabukol man ka ako nabukol te ako na nauntog gipigchat ako na siya tapos wala ning gawas mo nilala siya muna pong reason nga nang naglagom-lagom ako na kay I'm always tempted to press them ba so muna na anak ko na sa katong wala pa nakita sa videos na ako mga previous videos na ako watch now guys. And I know I don't usually do this, but please do subscribe for my Mrs. Bisduck channel for more vlogs. Hopefully in the long run, I can do the daily vlogs and I will do reviews because very soon talaga I need to do the reviews kasi I have some products that I need to review. So, that's it for now guys and I see you later. Tanawa ra kong duha. Ganiha ra na sa dinula sa akong kuan, sa akong plastic bags. Tapos nakatulog. No, pareha sa position. Ka-cute na lang jud. So, I carefully transfer them here in their bed. Para mas komportable ilang tulog. Usually sila na nagasulod sa ilang bed pero ganihay pangkapoy siyo to dinula kaya nagdayak silang duha. Mag-exercise speaker rin guys. Gabi na biya ay. Nya kay nag-watch mami movie ganiha mo nang
gabi na kayo may human. So, katulgon mo biya ko pero mag-exercise ako. Sakita sa pang bugas eh. Wala, kailangan ako mag-cutex. Kay lisahan na siya. Ngit-ngit, no? Boy, o ginaan niya camera kay ngit-ngit siya ka ng gabi. Mag-plaster ko sa... Right, thank you, my love. He's helping me, tumulog ko abat. He's helping me prepare the mat and the computer. Tapos, finally, nag 50% off man ata. My dear, no, na 50% off ang GNC. So, instead na 6,000 siya, this one, we bought this for 3,000. Where's the price? Nawa ang price. Basta half off na siya. Na-exercise ako, guys. Kay di ko consistent karon ang mga adlaw. So, prepares ako, ha. Wait lang. Pwede naman kung mag-t-shirt na ni. Hindi ako na mag-suit pa ko. Manang, okay sa ako. Di ko magpalitog ka ng kuan. Nangita ako sa akong tripod. Para makitaan ko yung kiningkoy. Ang kani. Nagkadaghang uk dari ay. Mapalitay mi og kanang. Mapalitay mi og. Oh, we have to buy my dear. Spray. Butas lang ang camera, guys, ha. Kaya mag-fix ako sa ang tripod. Nagyabog na akong tripod. Pinahit ko na sa camera house. Gamay na siya. Pinahit pa rin niya kay. Gamay. Cute. Okay. Ako sa yung palungon para mataod na ako. Okay guys, so na-set up na ako ang camera. Ang akong buhaton karon is mag-exercise lang ko sa akong legs. I don't usually do cardio because I don't need to burn fat. I only need to tune up my muscles. So, karon nga day, leg workout lang ko. And stretching siguro. And pag kaya pa na ako kasi 5 minutes lang naman ka ng mag-add na lang ko additional workout. Maybe siguro abs or squats. So, let's start. So, akong gamit na dumbbell is 7 pounds tapos 5 pounds. Ambot og nga nung gitagaan ko ni Chris og duha nga dili pares. Kisugon ako siya og kuha sa akong dumbbells kay nasa dalam sa katre sahay mong lisod ko kanang hindi ko kadaog. So pagkakaroon kada sa akong gamiton kay dili pa ako uba, so we need to make this big. Make sure that you do a warm-up before you jump into this routine. Otherwise, we're doing 40 seconds on, 5 seconds off. We're starting off with ski squat. So stand nice and close, feet close together. Just stick out into the squat. Start like Back flat. Face forward, jump. Right shoulders, hands on head. It's up, it's over. Try to squeeze it around. Same thing, face flat, all eyes on the side. Nice, press, press, very good position. So the feet, same up, so really stable, flat, your gaze up, heels, your gaze on the outside, nice, well, heels. Let's use it.
man ako ang 5 minutes leg workout. Dala po siya squats. Pero mas, ano siya, more on legs siya. Kay wala may good. Hindi na ako ma-feel kaya ako ang lubot. So, more on legs siya. Kapoy, tapos nag-clog akong dunggan. Every time nag-exercise ko, nag-clog din akong dunggan mo kung sa kag-aeroplano. Kay, ingon si Chris, explain si Chris nga, may something moist pito sa imong inside sa imong ear nga nag-cause of inana. Mo, ginahawas ako guys kay bago lang ko na manjudukan exercise. Ginawang tubig, uhaw kain ni kuman. Ay, katawan ko sa kong habitat o kuan. Kanang protein shake. Karon magpili ko sa iya og stretching for beginners. So, 7 minutes milag. What are you wearing? What shirt are you wearing? Baguio. Baguio. Where'd you get this? Deck gave me this. Okay. My dear, Yeah. it's your turn. My turn? Stretching. Okay. I chose stretching for him kay starting pa man gud siya. It's not good to start heavy exercise when you're just a beginner. So for now, stretching sa siya. A warm-up stretch video with you, and you can use this either before, after your It might be workout, weird that I gained so cool much down, weight, and but it's release because I tension in your changed my muscles. medicine. Or just Yeah. walk I had through a this week video a meeting few with times her. a week with me, and you can increase your flexibility. Today, I have Aray. Diana here with me. She's gonna do it again. Na ano ko, ang iyang tambal kay makapaganag kaon So ba. I'm gonna start out If only by na ano na yung medicine na para gana perminti kong pagkaon. forward and back. Like this. Matuli ko sa kong doktor puhon para ano, Forward and back. magpalisita ko vitamins sa appetite. Forward Laguma, di ko nga side. and back. Na may side sa inyong now na Right. dili niyo ginahan tapos apikas ginahan niyo. Right. Ang right side na ako ang milan ako obviously kay dali mo gud ako ang milasma. Right. Bakit ka lang tawon? Left to right. Pero Last time. Left minum sa ako sa protein shake. to right. Okay, now I'm gonna go ahead and warm up your shoulders. So just go ahead and Taara. roll backwards. Just like this. Just to loosen them up. A few more times. Nice. Yeah. Yeah. This is, I think, the Release fattest all I've the ever tension in your been. shoulders. Very easy. And go ahead and roll forward now. Okay guys, mag-good night na siguro ko kay mag-ilis po ako karon daw-taon. Manghimasa ko. Ating feel ako maligo ko. Maski wala may bathtub dari nga warm. Nindot jud daw ko no ingon si Chris po na bathtub tapos ikan ka nag-exercise tapos warm ang water. Nindot daw. Wala pod may hot shower kay wala gipataod namo kay gitaya. So kaya lang kay nag-fix pa sticker sa internet and thank you so much Shimich. Thank you kaayo guys for watching and please don't forget to subscribe to show some support and love and kita ra po tagma.